Hi mga ka-Shopee co-sellers! This is Teens from The Budgetarian. And for today's vlog ay samahan niyo akong i-set up natin yung nabili ko sa Shopee na printer specially designed sa mga Shopee sellers katulad nyo, katulad ko. At i-discuss din natin kung ano nga ba yung pagkakaiba ng printer na to dito sa mga usual na printers na meron tayo sa bahay. Sabi ko sa mga Shopee video tutorials ko na simula nag-umpisa ako sa Shopee ay hindi ako yung nagpiprint ng aking mga waybills. Hindi yung mga couriers mismo yung nagpiprint na para sa akin. Pero naisip ko eventually katagalan, hindi naman tayo special. So naisip ko na bumili na din at mag-invest ng printer para kapag kinailangan and ni-required lahat ng mga Shopee sellers na 100% sila na yung mag-print, ay meron na akong readily available na printer. Though meron na akong printers na usual nating ginagamit, ay nag-invest pa rin ako sa ganitong printer. Malalaman nyo kung bakit wise mag-invest ng ganitong printers, especially sa ating mga online sellers. Pero kung small-time seller ka at baguhan ka pa lang naman, pwede mong panoorin yung video na ginawa ko na paano kapag wala ka pang printer dahil nagsisimula ka pa lang. So panoorin mo na lang yan para mag-guide ka sa pwede mong gawin. Bakit nga ba kailangan natin mag-invest sa mga ganitong printers? Una, alam naman natin na very convenient na ngayon ang mga online shopping, mapa-Lazada man or mapa-Shopee, kasi wala ka nang babayarang rent. Kung gusto mo man magtayo ng stores, ay pwede na through online. Sunod ay hindi mo na kailangan ng inventory system dahil mismo sa mga Lazada or Shopee app ay nai-inventory na yung ating mga stocks. So, ang kailangan nyo na lang i-invest at ipuhunan ay ang printers, bubble wrap, kasi yung mga bubble wrap po ay hindi po free at plastics lang yung binibigay ng mga couriers natin. Hindi naman required mag-bubble wrap. Gusto nyo lang talagang well-secured yung mga package nyo na makarating sa mga buyers nyo, pwede nyo namang i-bubble wrap. At sunod yung mga packaging tape. So, yun lang naman yung i-invest nyo at i-ready nyo kung gusto nyo na talaga maging online seller. Ano nga ba ang pinagkaiba ng printer na to dito sa usual na printer? Una, malaking tipid na kapag ganitong printer yung ginamit mo kasi laser thermal siya, walang ginagamit na ink, nagkaka-print lang siya dahil sa heat na lumalabas sa printer. Unlike dito sa usual na printer natin ay nababasa siya, magastos sa ink, alam naman natin yan. So, samahan niyo ako mag-set up. Siya kaliit. Open natin. Ito yung lagayan ng mga sticker printer natin. Manuals. Yung CD. Sobrang cute. Tingnan nyo. Parang isang dangkal ko lang siya. And I believe this is charger. So yun lang. Pwede na natin ilagay itong paper stickers natin dito sa tray para mas maayos at organize. Sunod ay pwede na natin isaksak yung adapter dito sa ating body. I-open natin itong ating printer gamit dito sa gilid. Ang paglagay ng papel ay dapat dito sa likod. At hanggang dito. So, sa pag-close, ganun din ulit. Hahawakan mo lang din ulit dito sa gilid. At itatry na nating i-on dito sa likod.
pag-connect ng ating printer sa ating phone, gamit yung manual na kasama doon sa box, makikita tayong barcode. So, ang gagawin natin, i-scan lang natin itong barcode. So, kailangan meron kayong barcode scanner sa mga cellphone nyo, or kung wala naman kayong barcode scanner, ang gagamitin ko ay ang Viber kasi meron silang barcode scanner. So, merong dalawang QR code dito sa manual natin. Isang pang Android at isang pang iOS. Since Android itong gamit ko, i-scan natin. Open. I-install lang natin siya. And click install. Click open. Allow lang natin. Then, meron na tayong printer app. Pa-connect natin itong device natin dito sa ating printer na icon. Sunod, yung connection status, pinutin lang natin. So, pindutin lang natin itong Bluetooth printer. Makikita nyong connection success na siya. So, connected na ang ating printer sa ating phone. Pupunta naman tayo ngayon sa Shopee app. Sa My Shop, sunod, Seller Assistant, open natin yung Seller Center. Pupunta tayo ngayon sa My Shipment. So, makikita nyo dyan yung mga na-arrange na nating pick up. Kapag na-arrange na natin yung pick up, lalabas na dyan yung print waybill. And then, itong print the document. So, download lang natin yung PDF file ng waybill natin. Pupunta tayo ulit doon sa printer label app natin. Natin itong tatlong line and then print PDF. So, nandito na lahat ng mga sinave natin ng mga waybills. So, for example, try natin ito. I-click. Yung width niya ay dapat 100 mm at yung height is 150 mm. So, sasakto lang siya dito sa mga usual na prints ni Shopee. Print. And then, okay. So, guys, ganun lang siya kadali. So, ayun lang. I hope natulungan kayo ng video na to na makapag-decide na magkaroon ng sariling printer. At kung wala naman, ay pag-ipunan na natin kasi ganun talaga, ganun ang online selling. And for sure, eventually, kapag marami na kayong benta, ay mababawi natin yan. Kung meron pa kayong ibang video suggestion about Shopee, i-comment nyo lang. At kung may tanong kayo, comment nyo na din. And pa-like and mag-subscribe na din kayo para sa next video tips tutorials natin ay mapanood nyo. So, yun lang. Thank you!